Isa na namang napaka lamig na umaga sa inyo mga sir. So welcome back to my channel. So today mga sir, first ride ko to sa loob ng new normal life natin. So ang ride ko ngayon, papunta kami, dalawa lang naman kami magkasama. Papunta kami Jariels Park. Then bababa kami ng Pililla dun sa windmill. So alas 5 dapat ang jump off namin, kaso parang late na yata ako. So update na lang ako mga sir. Dito kami maglilink up sa may Petron Diego Silang. Tamang tama, maganda ang takbuhin ng ating Raider FI at bagong change oil to. So mukhang ako pa lang yata, wala pang isa kong kasama mga sir. So ako na muna. So update lang ako kung paalis na kami. Yeah. A few moments later. Walang niya to. Tol, shoutout sa'yo. Ang ganda ng alas 5 mo. Sabagay, malapit-lapit na naman ang ruta namin. Ganda ng alas 5. Tara. Ikaw na mag-lead. Hindi ko maalam yun. Hindi ko alam. Di ba nakapunta ka na dun? Wala rin akong cellphone holder. Saan muna tayo? Ha? Saan tayo? Ruta natin? Jariels Park muna. Tapos baba tayo ng Pililla. Hindi ko alam pagkagaling ng pagkagaling ng Jariels. Pababa ng Pililla. Di unahin muna natin Pililla. Oo. Alam mo na yan. Tapos pabalik. Pakyat palit ng Jariels. Unahin muna natin Pililla tapos akyat ang Jariels. O sige, ganun lang. Alam mo naman, di ba?
Sige, dyan lang naman sa Sampaloc. Bali dito na rin ang exit namin sa kabila na. Kung ano, kung bawal talaga. Sige din, thank you. Mukhang ano mukhang alanganin yung akyat Ano? Natuloy pa natin? O ikaliwa na natin dyan? Kaliwa na tayo. Sige, baka hindi rin tayo makaakyat. Bali medyo alanganin na kasi yung paakyat namin. So baka hindi na kami tumuloy ng Jariels Peak. Alanganin yung pag-akyat namin. Kasi dito pa lang sa may papasok ng Sampaloc proper, medyo malapit-lapit na sana. Kaso mahigpit talaga. Nagre-require sila ng medical certificate saka travel pass. So siguro next ride na lang siguro yung ano namin, yung pag-akyat namin itong barkada ko. So puputulin ko na siguro dito yung vlog ko mga sir. So kita-kits sa next vlog. So alams na. Ride safe.